never be home. May 8 nga nang nilabas ng mga kapamilya stars ang kani-kanilang Saloobin sa Facebook Live kaugnay sa nangyaring pag-shutdown ng ABS-CBN nung nakaraang May 5. Kagabi nga May 11 ay nagbigay na nga si Angel Locsin ng kanyang personal na opinyon sa mga nangyari. Sa unang bahagi pa nga lang ng kanyang live ay sinabi na nga ni Angel Locsin na hindi siya magko-complain tungkol sa sarili niya at hindi siya magsasalita tungkol sa serbisyong ibinibigay ng network dahil bukal sa loob naman itong ibinibigay ng ABS-CBN. Narito ang naging bahayag ni Angel Locsin sa nangyaring pag-shutdown ng ABS-CBN. Magandang gabi ho. Hindi po ako magkakompleto sa sarili ko. Okay po ako. Kahit po sa support ninyo, hindi man ako sinama ng mga kasabayan ko. Pero okay po ako. Hindi rin po ako magsasalita tungkol sa submission ko na bigay ng ABS-CBN. Gusto mong buo po nilang binibigay. Ang sabi lang po, kung maipapangako po ay yung mga mawawala po ng trabaho sa gitna ng pandemya, magkakaroon po sila ng inibigay ng sweldo, inibigay ng benepisyo, at ilang taon po niya kang binigay nila doon para maabot nila yung estatement. So, meron po. Pero alam ko ho na hindi ho pwedeng mangyari yun. Na hindi mangyari yun dahil marami pa ho ang walang trabaho ngayon. Lilinawin ko lang po na hindi po ito laban against our government. And I wish our president the best. Na hindi po natin malalampasan ang pandemyang ito kung wala po siya. Naniniwala ho ako na dapat po sa panahon ngayon lalo ay magkaisa po tayo at magtulungan. Hindi po ito laban against our government. Nanginawin ko lang po ulit. Ang nilalaban ko po dito ay ang mabigyan po ng extension ang prangkisa ng ABS-CBN. Kagaya ho ng pagbigay rin po ng extension sa ibang kumpanya na nag-expire po ang kanilang parangkisa, pero na-extend po para po dinggin ng Kongreso ang kanilang mga kaso. Yun lamang po. Nilalaban ko lang po kung anong tingin ko pong patas, kung anong pantay-pantay dahil naniniwala rin po ako dyan. Niniwala rin po ako na sana po mabigyan po ng araw sa Congress ang ABS-CBN para maharap po nila yung mga paratang sa kanila para mabigyan po sila ng chance. Ng chance po para sa tamang paglilitis na tama lang naman po. Mga ma'am at sir, we are not asking for VIP treatment. Hindi po yun. We are asking for a fair chance na yun naman po ang gusto ng Kongreso, na yun naman po ang gusto ng Senado. Na tamang oras para sa tamang paglilitis. Ngayon naman ho, kung sakali po mapatunayan na meron pong pagkakasala ang ABS-CBN. Tama po kayo. Ang batas ay batas na dapat pong sundin. Kung meron pong pagkakamali, ayusin. Kung sino man nagkasala, parusahan. Pero ayusin po natin ang mali. Naniniwala ako na ang lahat mo ng kumpanya mayroon pong pagkukulang
may room pa po para i-improve. Naniniwala po ako dyan. Pabor po ako dyan dahil pabor po yan sa tao. Lahat po tayo minsan may reklamo na tayo sa mga boss natin. Lahat po tayo, maka-government pa yan, maka-private, maliit na kumpanya o malaki. Lahat po tayo may reklamo po. Pero hindi po ang pagpapasara at pagdagdag pa po sa mga listahan na napakalaki na wala na pong trabaho ngayon. Lalo na po sa gitna ng business. Alam niyo po, ako po naniniwala rin po ako sa 7 chances. Lahat po tayo, deserve po natin kung magkaroon ng second chance para maayos po natin yung mga bagay po. Second chance to fix things. And good job, Bert. Mahal po kita. Alam ko po yung mga itulong niyo po sa mapangasawa ko, naging mabait ko po sa akin. Pero aminin po natin pareho na mali po yung pagkakasabi niyo na magpakamatay na lang po si Nadine sa ere. Maliluha ito. Pero niniwala po ko, sir, na sa haba ng panahon na binigay niyo po sa industriya ito, deserve niyo po ang second chance. Sir, tulungan ko po kayo dyan. Kahampi niyo po ako dyan. At sa ABS-CBN, kung mabibigyan po tayo ng second chance, ng pangalawang pagkakataon, itama po natin yung lahat ng mga papukulang natin. Pasalamatan po natin yung mga tao na sumuporta sa laban. Mas bigyan po natin ng tamang alaga yung mga nagtatrabaho sa ABS-CBN kasi sila po yung sumuporta sa laban nito. Yung mga irregular na matagal nang nagtatrabaho sa ABS-CBN, irregular po natin. Bigyan po natin ng tamang benepisyo. Bigyan po natin ng magandang buhay ang mga tao. Yung mga nangangailangan ng trabaho, total alam na rin naman po natin na pakiramdam na walang trabaho, sana po mabigyan po natin ng trabaho. Yung mga empleyado na natanggal sa trabaho na matagal na pa nang lumalaban. Alam nyo, kung meron po silang pagkakasala, may pagkukulang sila ng panahon yan, pero hindi rin po natin bigyan ng second chance. Lahat po tayo nangangailangan ng trabaho ngayon. Yun sa nag-viral ngayon na cameraman si Kuya Journey. Sir, nag-reach out ako sa mga kaibigan kong cameraman kung baka pwedeng makausap ka. Sir, usap po tayo ng maayos. Pakikinggan po kita. Baka po pwedeng maging tulay ako para maayos po yung problema. Pakikinggan po kita. Wala po akong pipigilan sa inyo kung magsasalita po kayo. Sa mga nawalan po ng trabaho ngayong panahon ngayon, humihingi po ako ng pasensya at paumihin sa inyo kung ngayon lang po kami nagsalita, ngayon lang kami humarap, at kung wala po kami ng mga panahon na kailangan niyo po ng damay namin, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. Ganito po pala yung pakiramdam ng mga wala ng trabaho. I'm very sorry. Let's heal as one. To Soljan Calida, to NTC, how do you expect us to heal as one kung kayo po mismo ang susugat? Naniniwala ho ako, sir, na marami ho kayo nang gawang maganda para po sa bayan natin. Naniniwala po ako, sir. Pero sir, kung binuli mo po itong posisyon mo, kahit paano pong degree mo, palino, posisyon at si
personal breakdown ng history. Ilang kayo po ang taong umatay sa ABS-CBN at tumuro sa napakaraming tao sa gitna ng bata. Tumuro matatanda ang namin, sir. At huwag niyo pong hayaang mangyari yun. Nakikiusap po ako na magkaisa po tayo at magtulungan, lalo na po sa panahon ng krisis. Please, magkaisa po tayo. Yun lamang po, ako po si Angel Locsin, Filipino, volunteer, artista. Masaling po akong no work, no pay, na nakikiisa po sa inyo. Ingat po kayo ngayon.